Purihin po ang Panginoon. Magandang gabi po sa bawat isa. And welcome po sa ating makabuluhang programa. Ito po ang Tinig ng Pag-asa. Ako pong muli, Pastora Jonah Alba ng J. Blue Kamansihan na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang gabi. At samahan niyo po ako na tayo po ay magsama-sama, na tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. At sa gabi pong ito, pag-aralan po natin ang sinasabi ng Panginoon na tunay nga na magbibigay talaga sa atin ng pag-asa. Pero bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Tayo po ay sama-samang manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po ay lubos-lubos na nagpapasalamat, nagpapakumbaba, sapagkat tunay nga po Panginoon na kung wala ang pagsama ng iyong banal na spirito, wala po kaming magagawa. Tunay nga po Panginoon na lagi mo po kaming abutin sa aming mga pagkukulang, at tunay nga po o Diyos na lakaran namin ang tunay na kalooban mo sa aming buhay. At sa oras pong ito, Panginoon, maraming pong salamat sapagkat muli kami po ay mag-aaral ng iyong salita. Muli po, Panginoon, ay mabibigyan kami ng panibagong pag-asa at panibagong kalinawan patungkol po sa iyong salita. Ang dalangin po namin, patuloy na ang kalooban mo po ang mangyari, kapahayagan mo po, Panginoon, ang aming maibahagi. And Lord, tunay nga po, Panginoon, na let your will be done sa amin pong buhay. At tunay nga po, Panginoon, na tulungan mo po kami na sa lahat ng amin pong ginagawa, sa lahat po ng aming nararanasan, tunay nga po, Panginoon, na wag mo kaming iiwan, wag mo kami pong mababayaan. Salamat po, Panginoong Jesus, sapagkat sa oras pong ito, O Diyos, kami po ay humiling, continue to give us wisdom, knowledge, and understanding upang tunay nga po, Panginoon, with boldness, courage, love, and compassion, ay maipahayag namin, O Diyos, ang iyong salita. Salamat po, Panginoon, salamat. Tunay nga po, Panginoon, patuloy mo kaming samahan ng iyong banal na spirito, at tunay nga ang iyong pangalan lamang ang patuloy na maitaas, at kaming iyong lingkod ang patuloy na mababa. Marami pong salamat, O Diyos. We entrust to you everything, O God. Receive all the highest praises, glory, and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Purihin po ang Diyos muli sa gabing ito, at tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. And ako po ay muli masaya na kayo nakasama, at muli po ay tayo ay nandito sa ating programa. Ito po yung Tinig ng Pag-asa. Kaya po samahan niyo po ako na basahin ang teksto natin ngayong gabi na sama-sama po nating pagbubulay-bulayan. Ito po ay makikita natin sa Mark chapter 4 verse 35 to 41. Ito po ang sinasabi. Kinagabi ay sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo. Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus upang tumawid sa lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila. Habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan nila ay hinampas ng malalaking alon at ito'y halos mapuno na ng tubig. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahama kami? Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin, tigil! At sinabi niya sa lawa, tumahimik ka. Tumigil nga ang hangin at nanahimik ang lawa. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya? Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya. Purihin po ang pagkakabasa ng buhay at makapangyarihang salita ng Panginoon. Sa gabi pong ito, mga magulang kapatid, nakita po natin ang kwento sa Biblia na tunay nga po ito'y nangyari sapagkat kasama po sa kwentong ito ang ating Panginoong Jesus. Hindi lang po ito kwento, ngunit bagamat wala po tayo sa pangyayari, pero ito po ay totoong naganap. Pero makikita po natin, kung babasahin niyo po ang mga unang chapter sa aklat po ng
Marcos, sa aklat po ng Mark, makikita po natin sa mga unang chapter na ang Panginoon po ay gumawa ng iba't ibang klaseng himala at ito po ay naranasan at nakita ng mga alagad. Kasama po niya ang mga alagad na tunay nga po na naandun na kung paano po niya pinalayas ang masamang espiritu na naandun sa isang tao, kung paano po niya pinagaling ang maraming may sakit, kung paano po niya pinagaling at pinalakad ang isang paralitiko, dahil po sa pananampalataya ng kanyang mga kaibigan, kung paano po pinagaling niya yung mga paralitiko na tao. Marami pong ginawang himala ang Panginoon, ngunit ito po ay nakita at nasaksihan ng kanyang mga alagad. Kaya alam po nila na walang imposible sa ating Panginoon. And yet, noon pong mismong kasama nila sa bangka ang Panginoong Yesus at dumanas po sila ng matinding bagyo, malalakas na halon, doon po sila na tune in, doon po sila sinidla ng matinding takot. Nung nakita po nila na yung barko nila o yung bangka nila ay halos lumubog na sa dami ng tubig. Sobra po silang nag-alala, sobra po silang natakot. Kaya po sinabi nila, Guro, wala ba kayong pakialam na mapahama kami? Kaya po pakiramdam nila na pababayanan sila ng Panginoon. Pakiramdam nila kahit kasama nila ang Diyos, mapapahamak sila. Mapapahamak sila. Sa atin pong buhay, ganun din po mga magulang kapatid, kung minsan kapag ka po masaya tayo, okay ang ating buhay, ang pakiramdam natin, lagi nating kasama ang Panginoon. Laging ang pabor ng Diyos ay ating nararanasan. Ang pakiramdam po natin talagang wala nang katapusan, napakasarap ng buhay. Ngunit kapag ka po tayo ay dumanas ng iba't ibang klaseng challenges, trials sa buhay, ang pakiramdam po natin kung minsan, at tayo po'y nakapokus lamang dun sa ating nararanasan, ay nakikita po natin na para po bang pinababayanan tayo ng Panginoon at hindi naririnig ang ating mga panalangin. Nandun po yung ating pagdududa na parang hindi kumikilos ang Diyos. Para pong katulad doon sa kwento ng footprints in the sand. Na ang pakiramdam niya nung dati dalawang bakas ng yapak na nun yung buhay niya ay masaya. Pero nakita niya nung nahihirapan siya, namumroblema siya, punong-puno siya ng challenges, napakadilim ng kanyang kapaligiran, sa mga pagsubok na kanyang nararanasan, doon niya nakita na iisa ng pares ng bakas ang nakita niya na tinanong niya, Panginoon, nung bang ako ay sa kabila po ng aking paghihirap, ay doon mo pa ako iniwan? Kaya po, anong sinabi ng Panginoon? Anak, hindi mo ba alam na nung ikaw ay lugmok na, nung ikaw ay dumaranas ng matinding paghihirap, at dahil alam kong hindi mo na kaya, pinasa na kita. Pinasa na kita, kaya yung nakikita mong bakas akin yan, hindi yan sa'yo. Kaya makikita po natin na yung pinakang worst na pangyayari sa ating buhay o pagkakataon sa ating buhay, kung minsan naiisip natin na parang pinababayaanan tayo ng Diyos, parang hindi kumikilos ang Diyos, para bang pinababayaanan tayo, ngunit hindi po natin alam, bagamat ang Panginoon ay nananahimik, gumagawa po siya ng matinding himala sa ating buhay. Mga magulang kapatid, anuman po ang sitwasyon nyo ngayon, anuman po ang inyong pinagdadaanan sa ngayon, alam nyo po ba na may himala kapag po atin itong napagtagumpayan. Kaya nga po, pag-aralan po natin sa gabing ito yung miracle if we cross over. Ano po ba yung himala na pwede nating maranasan kung sakaling malagpasan po natin, matawidan po natin ito, makahakbang po tayo, humakbang po tayo, tumawid po tayo sa hamon ng buhay. Sapagkat ang Diyos po ay laging gumagawa ng himala. Lagi po siya po yung Diyos ng kaayusan. Kaya nga po makikita natin paano po ba, kaya po dito sa ating pag-aaralan, makikita po natin yung kahalagahan ng pananampalataya, kahalagahan ng pagsunod, kahalagahan ng panalangin, kahalagahan kung papaano mo kilala ang ating Panginoon. Mga magulang kapatid, ano po ang tingin natin sa Diyos ngayon?
Paano po natin siya nakikilala? Pinasasalamatan lang po ba natin siya sa panahon na tayo'y masaya at maayos ang ating buhay? Nakikilala po ba natin lang na ang Diyos ay mabuti kapag maayos ang lahat, ang maayos ang takbo ng ating buhay? Papaano po natin pinanghahawakan ang mga pangako ng Panginoon? Pinaniniwalaan ang kanyang makapangyarihang gawa sa panahon po na talagang tumadanas tayo ng mga challenges. Paano po natin, katulad po ba tayo nung mga alagad na ang pakiramdam nila ay pinababayanan sila o walang pakialam ang Panginoon? Parang hindi ba sila nasanay na nakikita nilang gumagawa ng himala ang Panginoon? Natakot pa sila, namangha pero natakot. Alam niyo po ba ang greatest enemy ng faith ay doubt and fear. Kaya talaga pong yan po ang ating paglabanan at hilingin sa Panginoon na maalis po sa ating puso. Kaya po, ano po ba yung himala what is the miracle if we cross over? Dalawang bagay po ang nais kong ibahagi ngayong gabi sa bawat isa. At ang sabi po dito, ang una po, kapag po daw natin natawid or naitawid ang lahat ng, sabi nga po doon, lahat po ng nangyayari sa ating buhay ay atin pong nalagpasan. Ito po yung makikita at mararanasan natin. Ang sabi nga po doon sa una, we will see and experience the powerful work of our amazing God. We will see. Sabi nga po doon, makikita natin, mararanasan natin ang makapangyarihang gawa ng ating kahangahangang Diyos. We will see and experience the powerful works of our amazing God. Makapangyarihan po ang Diyos. Ano po ang sabi sa Jeremiah 32 verse 17? Sabi po doon sa Jeremiah 32 verse 17, I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? Sabi po doon, siya yung Diyos ng lahat ng may buhay, ng lahat ng mga tao at walang mahirap. Meron bang mahirap sa akin? Tinatanong ng Panginoon, sa lahat po ba ng ginawa niya sa ating buhay, meron pa bang mahirap sa Panginoon na hindi kayang gawin sa ating buhay? Mga magulang kapatid, ano na po yung mga gusto ko lang pong tanungin ang bawat isa. Ano na po ba yung himala na nangyari o ginawa ng Diyos sa ating buhay? Nakatanggap na po ba kayo ng himala? Nakatanggap na po ba kayo ng makapangyarihang pagkilos ng Diyos? May naranasan na po ba kayong kamanghamangang gawa sa inyong buhay? Ang Diyos po, kahit ang pakiramdam natin nananahimik siya, nagpe-prepare po siya ng napakagandang bagay para sa bawat isa sa atin. Katulad po ng makikita natin noon pong gumawa siya ng himala, yung first miracle na ginawa po ni Jesus Christ, sa Galilee po, yung pong wedding in Cana. Yung sabi nga po doon, he turned water into wine. Ginawa niya pong kung papaano po ginawa niyang alak yung tubig. Ano po ang bakit po nag-perform ng ganong himala ang Panginoon? Sa pamamagitan po yun ng pagsunod. Kasi sabi po doon sa verse 3 and 4 ng John chapter 2. Ang sabi nga po doon, sabi po ni Mary, anak, wala na silang alak. Pero ano po ang sabi ng Panginoon? Sabi ng Panginoong Hesus, ipagkatiwala mo ginang sa akin iyan. Hindi pa ito ang tamang oras. Kaya po pala mga magulang kapatid, nakita ko na hindi po natin dapat minamadali ang Diyos. Meron po siyang right time sa lahat ng bagay. Sabi nga ng Panginoon, this is not my time. This is not the right time. Hindi pa ito. Kaya nga po, anong sabi ni Mary? Gawin niyo na lamang ang ipinag-uutos niya. At nag-utos nga po siya, punuin niyo itong 6 na banga na ito. Pinuno nga po ng mga taong naroon hanggang sa umapaw na yung tubig. At doon po gumawa ng himala. Marirealize nyo kung halimbawa kayang hindi sila sumunod, kung hindi nila pinano ng tubig yon, may himala po kayang gawin ng Panginoon.
sa mga sumusunod po, sa mga tapat na sumusunod sa Panginoon, lagi po siyang may handang himala. Lagi po siyang gumagawa ng magagandang bagay, mga magulang kapatid. Kung papaano gumawa po ng himala ng Panginoon, kayang-kaya din po niyang gawin sa buhay natin o sa buhay ninyo sa mga oras na ito. Ano po ba yung matindi yung pinagdadaanan? Nahihirapan po ba kayo? May problema pa kayo sa asawa, sa mga anak, may sakit karamdaman? Naririyan po ang ating makapangyarihan Diyos. Ang kailangan lamang po natin sumunod, manampalataya sa Kanya. Ano? Ito po talaga, nakita natin. Sabi ng Lord, hindi pa itong aking panahon. Kaya ang kumikilos po ang Diyos kapag po sa Kanyang tama at takdang panahon. Sabi nga ng Lord, Isaiah 60 verse 22, when the time is right, I the Lord will make it happen. Ano? Kapag daw tama na po yung panahon, sa tamang panahon, ipangyayari po niya yung ating mga hinihiling. Katulad din po kung paano siya gumawa in John chapter 11, kung paano po niya binuhay si Lazaro na 4 na araw ng patay at nakalibing. Ano, matindi pong himala yun, nakalibing na, hindi basta babagong namatay. Kundi po nakalibing na po si Lazaro, 4 na araw na. Kaya nga po ang sabi ni Marta nung pinapaalis po ni Jesus Christ yun pong takip or yung bato na nakatakip sa kanyang libingan. Ano sabi niya? Panginoon, wag na guro, wag na po. Panginoon, wag na po. Kasi nangangamoy na po siya, 4 na araw na po siyang nakalibing. Pero ang sabi ng Panginoon in John chapter 11 verse 40, sinabi ni Jesus, hindi ba't sinabi ko sa inyo na kung sasampalataya ka ay makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos? Sabi po ng Panginoon, hindi ba't sinasabi ko sa inyo kung sasampalataya ka, makikita mo ang kaluwalhatian o makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya po ginawa nila, sumunod pa rin sila. At nandun po na binuhay niya si Lazaro. Nandun po yung napakamakapangyarihan po ng pananampalataya. Walang hindi makakapangyari sa isang taong nananampalataya sa Panginoon. Ano, walang mahirap sa Diyos. At ang sabi, ang isa po sa pinakang matindi rin na ginawang himala ng Panginoon na pwede din pong gawin sa atin. At ito po yung napakagandang revelation in Matthew chapter 14 verse 13 to 21. Noon pong siya ay nagpakain ng 5,000 tao. 5,000 lalaki lamang po yun. Bukod pa daw po ang babae at bukod pa ang bata. Sa pamamagitan lamang po ng 5 tinapay at 2 isda. Ibig sabihin po, alam ng Panginoong Hesus na kulang. Alam ng Panginoong Hesus na iilang tao ang po pwedeng makinabang noon. Pero ano po ang ginawa ng Panginoong Hesus? Nanalangin siya, nagpasalamat siya sa Ama. Ibig sabihin, kahit yun lang yung pagkain na naandoon, nagpasalamat pa rin siya sa Panginoon. At hiniling na i-multiply ang blessing na yon. Kaya pag tayo pala'y nagpapasalamat sa Diyos, kapag tayo po ay nananalangin sa Panginoon at ipinagkakatiwala ang anumang kakulangan natin, na andun po magkakaroon po tayo, makakatanggap po tayo ng miracle of multiplication. Nakita ko po dito, kapag po pala, totoo po pala talaga yon, kapag ka po kulang, kapag sa palagay mo, Lord, ito pong aking hawak ngayon ay kulang pa sa pangangailangan ng aking mga anak, sa pangangailangan ng aking pamilya, wag po tayong magreklamo o wag po tayong mag-doubt sa Lord. Anong gagawin po natin? Ipanalangin po natin yun at ipagpasalamat sa Diyos. Maging grateful po tayo kasi ang Diyos po ang magdadagdag, ang Diyos pa rin po ang magsusupply. Sasabihin natin, dun po sa iba na hindi pa talagang well-versed sa mga pangako ng Panginoon, paano magbibigay? Wala namang lumalaglag na blessing buhat sa langit. Pero ang Diyos po, maraming kapararaanan. Pwede siyang gumamit ng kanyang mga anak, mga tao na ipaalaala ka utusan para i-bless ka, para matugunan ang iyong pangangailangan.
Kung minsan po, magrereklamo tayo, kulang na naman, eto na lang. Eto na lang ba lagi yung ulam? Ganito na lang ba tayo araw-araw? Hindi ba po pwede na kung alam mong kulang, magpasalamat po tayo sa ating Panginoon? Lord, salamat po. Salamat, Panginoon, dahil ang biyaya mo'y sapat. At alam niyo po, kapag tayo naging grateful, kapag po tayo ay naandoon, na lagi pong nagpapasalamat, kahit po kulang, kahit po alam nating hindi kasya, katulad po ng Panginoong Hesus, kung alam niyang kulang, nanalangin siya, nagpasalamat siya sa Ama. And yung miracle of multiplication ay naranasan nila. Hindi lang po nabusog yung 5,000 tao, marami pa ang lumabis. May nagsasabi po na ang sabi nila, kaya siguro dumami kasi maraming may mga dalang pagkain ay inilabas nila. Sabi ko, walang sinasabing ganun sa Biblia. Hindi po natin pwedeng dagdagan o bawasan ang sinasabi sa Biblia. Wala pong sinabi na inilabas ng mga taong naroroon na may baon kaya nagkasya. Ang sabi po doon, meron lamang doong 5 tinapay at 2 isda. Pero dahil po ang Panginoon ay nagpasalamat, gumawa po ng himala ang ating Panginoon. Naranasan po nilang mabusog, naranasan po nilang lumabis, naranasan po nila ang pagpapala. Mga magulang kapatid sa ating pong buhay, anuman po ang sitwasyon, tayo po ba ay nagkukulang? Tayo po ba ay nangangailangan? Tayo po ba ay sa palagay natin ang hawak po natin ngayon ay hindi sapat? Matuto po tayo magtiwala at magpasalamat sa Diyos sapagkat ang Diyos po ang magmumultiply niyan. Naalaala ko po noong ako po ay dalaga pa na pinaaral ko po ang aking kapatid. Alam niyo po ba nung ako'y kapag ka po yung sweldo ko, syempre hindi ganun kalaki, may pangangailangan pa rin ako. Alam niyo po ba pagka dumadating po sa punto na alam ko pagbukas ko sa wallet ko ay hindi kasya, at pagka humingi yung kapatid ko ay hindi nakakasya sa aking pamasahe, sasabihin ko na lang sa Lord, Lord, ako po ay nagsiserve na nun sa Panginoon. Panginoon, sa'yo ng lahat ito. Kasi hindi rin naman kasya. At alam ko, hindi mo ako pagkukulangin. Dahil Panginoon, sumusunod po ako sa iyong kalooban, hindi mo ako pagkukulangin. At hindi pa po ako umaalis sa loob ng church. Nandun na ang blessing. Nakaamba na yung blessing. At hindi po ako nagkukulang sa buong isang linggo. Bagkus lumalabis pa. At hanggang ngayon po nararanasan namin ang miracle of multiplication dahil po tayo ay marunong po at tapat na nagkakaloob sa ating gawain ng Panginoon. Andun po talaga na puso na po natin ang mag-bless dahil po binapagpala naman tayo ng Lord. Kaya po pag naranasan po natin na pagpalain ng Lord, wag po natin itong ipagdamot. Wag po nating suluhin. I-bless po natin ang iba para po magkaroon tayo ng miracle of multiplication. Ano ho, hindi po kasi po pwede na tayo lang ng tayo. Okay lang kasi akin lang to. Wala, hindi po ganoon. Hindi po tayo i-bless ng Lord kung tayo makasarili kasi siya naman po ang nagpapala sa atin. Kaya po, wag po tayong matakot sa mga mabubuting bagay na gagawin natin. Yan po yung katibayan na talagang po tayo nananampalataya at sumusunod sa pinag-uutos ng Diyos. Ano po ang sabi ng Panginoon? Matthew chapter 14 verse 27. Take courage, it is I, don't be afraid. Take courage, it is I, don't be afraid. Sabi ng Panginoon, huwag kayong matakot. Ako ito. Ako ito. Laksan nyo ang loob nyo. Ako ito, huwag kayong matakot. Kaya po, makapangyarihan po ang ating Diyos. Makapangyarihan po ng ating Panginoong Hesus. Kaya po, wag na tayong magduda pa, mga magulang kapatid. Dahil ang Diyos po, laging nagpapala ng buhay. Inaayos po niya ang atin mang magulo. Kung papaano po na nagpagaling ang Panginoong Hesus noon, kayang-kaya din po niyang magpagaling ngayon. Mga magulang kapatid, meron ba sa inyong may sakit karamdaman? Ang Diyos po natin ang dakilang manggagamot. Idulog po natin yan sa Diyos. At gagawa po ng himala ang Panginoon. Meron po ba ditong namumroblema sa pinansyal?
Ang Diyos din po, pagkatiwala po natin sa Lord, magpasalamat tayo sa Panginoon kung ano ang meron tayo. Ang Diyos na po ang bahalang mag-multiply ng lahat. Meron po bang wasak na pamilya, magulong pamilya? Ang Diyos po natin ay Diyos ng kaayusan. Kaya niya pong ayusin ang lahat ng bagay sa ating buhay. Dahil we will see and experience the powerful work of our amazing God. Ano? Ang sabi po dun sa ikalawa, kapag po napagtagumpayan natin ang lahat ng hamon sa ating buhay, alam niyo po ba, kung makikita natin at mararanasan natin ang makapangyarihang pagkilos ng ating Panginoon, ito na po yung mangyayari sa atin. Bawat isa sa atin, you will become overcomer. Mararanasan mo pong maging mananagumpay. Kapag po ipinagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng bagay, sigurado mga magulang kapatid, magtatagumpay ka sa lahat ng iyong gagawin. You will walk in your faith, not by your sight. Lalakad ka na sa iyong pananampalataya, hindi sa mga bagay na iyong nakikita. Hindi po katulad doon, nakita ng mga alagad, doon po sa ating kwentong binasa, nakita ng mga alagad ang malalaking alon, ang maraming tubig na pwedeng magpalubog ng kanilang bangka. Hindi po na nila nakita na yung natutulog na kasama nila ay makapangyarihan sa lahat. Ano, sa atin pong buhay, dahil po tayo mananagumpay, gaano man kalaki ang mga pagsubok, challenges, trials na ating nararanasan, mga magulang kapatid, mas malaki ang Diyos na ating pwedeng pagtiwalaan. Mas malaki ang Diyos na pwede nating panampalatalayan. Mas malaki ang Diyos na pwede nating paniwalaan ang mga pangako. Sapagkat kung tayo man po'y nagsisinungaling, ang ating Diyos na makapangyarihan ay hindi sinungaling. Nakakaranas ka ng iba't ibang klaseng challenges, huwag kang matakot. Ano, sabi nga ng Panginoon, John chapter 16 verse 33, I have told you these things, ano, so that in me you may have peace. Ano, sinasabi ng Panginoon ng mga bagay na ito para sa Kanya, para sa pamamagitan niya, magkaroon tayo ng kapayapaan. Ano, in this world, you will have trouble. Marami pong kaligaligan sa mundong ito. Pero ang sabi po do, take heart, I have overcome the world. Napagtagumpayan na po ng Panginoon ang mundong ito. Ang lahat ng meron sa mundong ito'y napagtagumpayan na ng Panginoong Hesus. Ay ikaw ay anak ng Diyos. Siya ang ating Ama. Walang mahirap sa Kanya. Walang imposible sa Kanya. Kaya po sa atin pong mananampalataya, ganun din po yung mangyayari. Ganun din po kung buong puso tayong magtitiwala sa ating Panginoon. Ano? Sabi po sa 1 Peter, sabi po sa 1 Peter chapter 5 verse 10. 1 Peter chapter 5 verse 10, sabi po dito, pagkatapos ninyong magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala, ang siyang magbibigay sa inyo ng ng kagalingan, katatagan, at lakas ng loob, at isang pundasyong hindi matitinag. Siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama si Kristo. Ang Diyos po, sabi po niya, kahit magdanas tayo ng, sabi po doon, kaunting panahon ng pagtitiis. Pero ang sabi po doon, ang Diyos na makapangyarihan, na pinanggagalingan ng lahat ng bagay, ng lahat ng pagpapala, ang magbibigay sa atin ng kagalingan. Hindi lamang po physical healing, kasama po dyan ang emotional healing, mental healing, physical healing, lalong higit po spiritual healing. Ano man po yung sakit na meron sa atin sa lahat ng aspeto ng ating buhay, ang Diyos po natin ang dakilang manggagamot.
Magtiwala lamang po tayo. Sino man po dito ang nanghihina, ang Diyos pa rin ang magbibigay sa atin ng katatagan, katulad po ng sinabi niya sa kanyang salita. At siya pa rin po ang magbibigay sa atin ng isang pundasyon na hindi matitinag. Yun po yung ating pananampalataya na dapat patibayin natin, hindi mawala. Ano? At ang sabi po dito, siya mismo ang tumawag sa bawat isa. Siya mismo ang tumawag sa atin ng anak para po tayo maging kabahagi sa kanyang kaluwalhatian, sa kanyang kapangyarihan, sa kanyang matinding pagkilos kasama ang ating Panginoong Hesus. Ano? Kaya dapat hindi na tayo nagkakaroon ng takot o pangamba dahil makapangyarihan ng ating pinagtitiwalaang Diyos. We need to realize how powerful and amazing our God is. Dapat po nating malaman kung gaano ka makapangyarihan at kahanga-hanga ang ating makapangyarihang Diyos na buhay. Ano po ang sabi sa 1 Corinthians chapter 15 verse 59? Ang sabi po dito, magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Ang Diyos po, ang ating Panginoong Hesus, ang lagi pong nagbibigay sa atin ng tagumpay. Nagbibigay sa atin ng tagumpay. Mga magulang kapatid, hindi tayo pababayaan o iiwan ng ating Panginoon. Wag lamang po tayong tatalikod sa Kanya. Sa Panginoon, laging may pag-asa. Sa Panginoon, laging may kagalingan. Sa Panginoon, may panibagong buhay. Sa Panginoon, may kalakasan. Sa Panginoon, may pag-asa. Sa Panginoon, may kaligayahan. Kahit dumaranas tayo ng kung minsan hindi maganda, ngunit laging maganda pa rin ang pinrepare o inihanda sa atin ng Panginoon. Kaya mga magulang kapatid, sa gabi pong ito, gusto ko pong iwanan sa inyo na ang Diyos po natin ay hindi nagbabago. Kung papaano pong gumawa siya ng makapangyarihang pagkilos nung mga panahon na wala pa tayo, siya rin po yung nangako sa atin ng magagandang bagay na po pwede niyang gawin sa buhay ng bawat isa. Ano? Gusto ko pong iwanan sa inyo na dapat sa lahat ng sandali, maging living testimony tayo ng faithfulness ng ating Lord. We need to become a living testimony of God's faithfulness. Ano? Makita sa atin kung papaano po talagang tapat at mabuti ang ating Diyos. Huwag po nating selyuhan ang ating mga bibig para hindi ipahayag ito sa marami sa atin pong nakakasama. Ibahagi natin kung papaano makapangyarihan ang Diyos. Mga magulang kapatid, nagtatagumpay po tayo hindi dahil sa ating lakas, hindi dahil marunong tayo, hindi dahil tayo magaling, kundi dahil sa Panginoon lamang. Pwede pong alisin ng Diyos kung tayo magmamalaki, pwede pong alisin ng Diyos ang ating lakas, pwedeng kuhanin ang ating buhay, pwedeng mawala ang ating talino. Marami po tayong nakikita na napakamakapangyarihan, mayaman, pero ngayon, nasa banig ng karamdaman, walang magawa. Ano? Meron pong mga taong sikat, halos humihiga na sa pera, pero napakagulo ng buhay. Pero salamat sa Diyos, dahil napagtagumpayan niya na ang lahat ng ito. Sa piling ng Panginoon, ang di malirip na kapayapaan ay pinagkakaloob sa atin. Sabi nga po dito sa Hebreo chapter, sa aklat po ng Hebrews chapter 12 verse 1, ano po ang sabi? Gusto ko po itong bilang encouragement po sa bawat isa. Ano? Sabi po dito sa Hebreo chapter 12 verse 1, kaya nga dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing
nasa ating harapan. Ano? Sabi ng Panginoon, iwasan natin lahat po ng mga bagay na nagiging sanhi ng ating pagkakasala, mga bagay na nagiging sanhi ng ating pagdududa, ng ating takot, ng ating mga alalahanin, ng ating pong kawalang pagtitiwala. Sabi po doon, alisin natin, talikuran natin, iwasan natin. Lagi po nating isaksak sa ating isip na makapangyarihan ang Diyos. Siya yung gumawa sa atin. Siya yung Diyos ng lahat ng mga Diyos at hari ng mga hari. May makapangyarihan pa ba sa Kanya? Wala na po. Kaya po mga magulang kapatid sa atin po, sa oras pong ito, nais ko lamang po na i-encourage ang bawat isa na ang nagiging dahilan po kung bakit tayo hindi makakilos ang Diyos sa buhay natin dahil po sa mga kasalanan na meron sa ating puso. Pero ang Diyos po ay mahabaging Diyos. Tayo po'y buong pagpapakumbaba na humingi ng tawad, lumapit sa ating Panginoon. Aminin na wala tayong magagawa kung hiwalay sa atin ang Panginoon. Lahat po ng mga bagay na nagiging balakid para hindi dinggin ng Diyos ang ating mga panalangin na sa palagay natin parang hindi kumikilos ang Panginoon. Tayo po'y buong pusong magpakumbaba at humingi ng tawad sa Kanya. At ang Diyos po'y tapat at banal na tayo patatawarin at lilinisin sa ating mga kalikuan. Napakarami pong ginagawang himala ng Panginoon sa mga taong tapat na sumusunod sa Kanya. Mga magulang kapatid, sa oras pong ito, sa atin pong gusto ko pong basahin at iwan sa inyo ang isa po sa pwede po natin na panghawakan na at challenge, sabi nga po doon, challenge ko po sa bawat isa. Ito po yung last verse na aking babasahin. Bilang po sa ating pagtatapos, bilang po sa ating pagtatapos, sabi nga po dito, we are nothing apart from God, but we become something if God is within us. Ang sabi po dito sa 1 Timothy chapter 6 verse 12. 1 Timothy chapter 6 verse 12, ang sabi po dito, ipaglaban mo ng mabuti ang pananampalataya. Ipaglaban mo ng mabuti ang pananampalataya. Panghawakan mo ang buhay na walang hanggan dahil diyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harap ng maraming saksi ang iyong pananalig kay Kristo. Kung papaano po mga magulang kapatid tayo ngayon ay nag-i-encourage, ipinangangalandakan natin at ibinabahagi natin kung gaano kabuti ang Diyos, kung papaano yung pananampalataya ay gumagawa ng himala sa buhay ng bawat isa, kung papaano tayo tinawag ng Panginoon, kung papaano laging walang oras, walang sandali, in season and out of season, ipinapahayag natin ang dakilang salita ng ating Panginoon. Panghawakan daw po nating mabuti itong pananampalatayang ito. Huwag pong pag dumating yung mga challenges, tayo po yung nawawala. Pero tayo po, sabi nga po doon, tinawag tayo ng Panginoon dahil nakadestin po tayo sa buhay na walang hanggan. Yun po yung regalo, yun po yung libreng regalo na binigay sa atin ng Panginoon, yung eternal life nung siya'y tinanggap natin sa ating puso bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Kaya po ang sabi po diyan, ipaglaban mo ng mabuti ang pananampalataya, panghawakan mo ang buhay ng walang hanggan dahil diyang ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harap ng maraming saksi ang iyong pananalig kay Kristo. Marami po, hindi lang. Kaya nga po sabi ng Panginoon, tumawid tayo sa kabilang ibayo. Hindi lamang po ang gusto ng Panginoon sa isang lugar lang tayo naroroon, na doon lang natin ipinapahayag ang kabutihan ng Diyos. Doon lang tayo nagpapahayag ng salita niya. Humakbang po tayo. Tumawid po tayo. Humakbang po tayo. Sa lahat po ng lugar na pupuntahan natin, maging blessing tayo.
maipahayag po natin ang kabutihan ng salita ng Panginoon, ng salita ng kaligtasan. Sapagkat tunay nga po, we are nothing apart from God, but we become something if God is within us. We are nothing apart from God, but we become something if God is within us. Sa lahat po ng oras, anumang sitwasyon ng ating buhay, mga magulang kapatid, kapag ang Diyos ay kasama natin, sabi nga po doon, if God is within us, who can be against us? Kung ang Diyos ay nasa atin, sino ang pwedeng lumaban sa atin? Wala po. Kaya po wag tayong mag-alala, wag tayong matakot sa anumang bagay na ating nilalakaran at nararanasan. Maganda man po ito o hindi, wag tayong matakot. Bakit? Alam po natin, kasama natin ang Panginoon sa ating buhay. Muli po, magandang gabi and God bless us all. Tayo po'y manalangin. Father God, marami pong salamat o Diyos sa gabing ito. Marami pong salamat Panginoon, bagamat maikling pasandali ang aming pagbubulay-bulay ng iyong salita. Ngunit alam po namin na ito'y nagrema sa puso ng bawat isa. Salamat po Panginoon sa hatid na biyaya, sa hatid po na karunungan, sa hatid na nakapahayagan na ipinagkaloob po sa amin. Salamat din po sa pagsama ng iyong banal na spirito sa karunungan na nagbubuhat sa iyo, O God. Tunay nga po ang pananampalataya ay huwag pong mawala sa aming puso bagkus ito ay maging mabunga, mayabong, tumatag, O God. At Lord, tunay nga po Panginoon na yung pong itinakda mo sa amin na kami po ipinarada mo na sa parada ng tagumpay because we are overcomer, O God. Sa lahat ng bagay, sasamahan mo po kaming mapagtagumpayan sapagkat apart from you, Lord, we can do nothing. Marami pong salamat, O Diyos, sa makabuluhang gabing ito at sa makabuluhan pong salita mo na aming pinag-aralan na ito po'y nagbibigay ng pag-asa sa aming buhay. Patuloy mo po kaming gabayan at turuan ng iyong mga salita at lalo mo po kaming patatagin sa lahat po, Panginoon, ng hamon ng buhay at lagi mo pong iparealize sa amin, ipaalaala sa amin na anuman po ang aming pagdaanan, anuman po ang sitwasyon na meron kami. O Diyos, ito man po ay kami po ay ito man po ay mabuti, ito man po ay hindi mabuti. Dapat po, O Diyos, ang dalangin po namin, matanim sa aming puso't isipan na sa lahat ng pangyayari ng aming buhay, lagi ka po namin kasama upang kami ay tulungan at upang kami po ay pagtagumpayin sa laban ng buhay. Marami pong salamat, O Diyos. Pinupuri ka po namin, pinapasalamatan ang lahat pong ito. O Diyos, ay iniaalay namin sa iyo. Marami pong salamat sa pangalan ng Yesus po aming dalangin. Amen and amen. Purihin po ang ating makapangyarihan at kangahangang Diyos. God bless us all. Magandang gabi po sa bawat isa sa atin.